ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga damdamin na hindi na bumabalik kahit na anong pilit. May mga panlalamig na hindi na makakayanan pang painiting muli. Ikaw kabarangay, nasubukan mo na bang mawalan ng nararamdaman sa taong inakala mong iyon ang panghabang buhay? Dear Papa Dudut, isang magandang araw sa inyong lahat. Isang araw ayaw na lang niya. Isang araw nanlamig na lang siya sa akin. May ilalaban pa ba ako o wala na? Ako nga pala si Helga, 31 years old. 15 years old ako nang ma-inlove at magkaroon ng relasyon sa kaklase kong si Bong. Kaedad ko rin at maaga kaming naging mapuso. Nabuntis niya ako sa edad na 15. Pinagsama kami ng pamilya namin dahil yon ang sa tingin nilang tama para sa amin. Wala namang problema yon, gayong alam namin na mahal namin ang isa't isa. Kaya lang pagkasilang ko sa anak namin ay hindi na ito nabigyan pa ng tsansa para mabuhay. Dahil doon ay pinaghiwalay kami ng magulang namin para hindi na maulit ang aming pagiging mapuso. Pero gumawa kami ng paraan para ituloy ang relasyon namin. Hanggang sa muli na naman akong nabuntis sa edad na 16. At katulad nga ng inaasahan ay naggalit ang mga magulang namin ni Bong. Muli kaming pinagsama sa bahay pero sa kasamaang palad, hindi ulit natuloy ang ipinagbubuntis ko. 3 buwan pa lamang ay nakuna na ako. Pero hindi na kami pinaghiwalay pa ng mga magulang namin. Sinabi na lang nila na magsama na kami at pagtungtong namin sa tamang edad ay kailangan na naming maikasal. Nangyari nga ang lahat. Kinasal kami nang tumungtong kaming pareho sa edad na 18. Wala kaming kasing saya ni Bong at sa wakas kahit na anong mangyari ay hindi na kami mapaghihiwalay pa ng mga magulang namin. Kahit na ilang beses pa siguro akong makuna noon ay paniguradong hindi na nila kami mahihila palayo sa isa't isa. Hindi na kami nakapagtapos ng pag-aaral pero maswerte kaming nakahanap ng inegosyo namin na naging dahilan, Papa Dudut, para gumanda ang buhay namin. Dahil nga sa pag-usbong ng negosyo namin, kaya sinantabi muna namin ang plano ng pagkakaroon ng anak. Masaya kaming dalawa ni Bong. Hindi na nga namin namalayan ang paglipas ng panahon. Isang araw, magkaharap na lamang kaming dalawa at nilatag ko na sa kanya ang plano para sa nalalapit naming ika-15th anniversary. Opo, ang patuloy pa rin naming pinagdiriwang ay ang unang taon ng naging relasyon namin at hindi ang araw ng aming kasal. Dahil para sa amin yon ang taon kung kailan nagsimula ang aming forever. Sino mag-aakalang aabot tayo ng ganito katagal? Talo pa natin yung ibang artista, di ba? Kailangan natin itong i-flex sa Facebook ha, para naman ma-inspire natin yung ibang tao. Okay. Sana ngayong anniversary natin makatapak na tayo ng Batanes, no? Oo nga. Ilang araw kaya tayo sa Batanes? Magkano kaya yung gagastusin, no? Parang pumunta ka na raw sa ibang bansa sa gagastusin mo ron kapag hindi nakapromo yung airfare mo. Baka. Kung ganun din lang naman pala yung gagastusin, lumabas na lang kaya tayo ng bansa. Dami raw seat sales sa Hong Kong at saka Thailand eh. Pwede. Pero iba pa rin kasi ang Batanes eh. Tangkilikin muna yung sariling atin, di ba? Pwede. Bong, may problema ba? Wala. Kasi parang wala ka namang gana makipag-usap sa akin. Ang tagal pa naman kasi ng anniversary natin. Kung makapagplano ka, akala mo next week na.
Kilala mo naman ako. Gusto ko nakaplano lahat. At saka, buti sana kung Tagaytay lang yung pupuntahan natin eh. Sasakay tayo ng eroplano, no? Kailangan talaga planuhin kung gusto nating makamura tsaka masecure yung upuan sa eroplano. Bahala ka. Oh, bakit naman ganyan ang sagot mo sa akin? Ganito naman talaga ako sumagot dati pa. May toyo ka lang siguro. Wala akong toyo, no? Ang tipid mong sumagot. Makakaubos ba ng laway kung mahigit 2 salitang isasagot mo sa akin? Mag-aaway na naman ba tayo? Ayoko sana, pero kung ganyan ka sumagot na parang wala ka namang gana para sa anniversary natin, mukhang papunta na tayo ron. Ayoko na kasi. Ayaw mo mag-out of town para sa anniversary natin? O ayaw mo mag-celebrate ng anniversary natin? Ayoko na sa'yo. Sino ngayon ang tinatamaan ng toyo? Narinig mo ba ang sinabi ko? Ayoko na sa'yo. Hoy, umayos ka nga ah. Sige, kung ayaw mo sa Batanes, pwede naman tayo sa mas malapit lang. Ikaw na lang magsabi kung saan mo gusto. Okay na rin naman ako doon. Hindi ka ba nakikinig? Ang sabi ko, ayoko na sa'yo. Mag-focus ka kasi, Bong. Parang tanga naman kasi tong kausap eh. Pwede tayo sa Dingalan Aurora. Sabi nila mala Batanes din daw doon. Basta willing kang mag-hike. Ano, gusto mo? Ang gusto ko, makinig ka sa akin. Helga, ayoko na talaga sa'yo. Ayoko na makipagrelasyon sa'yo. Ang labo mo namang kausap. Pero alam mo, naisip ko, tamad din naman pala ako mag-hike. Tsaka para hindi na hassle sa'yo, kumain na lang tayo sa labas. Hanap tayo ng fine dining yung maayos. Helga! O kahit saan tayo kumain sa mall tapos manood na lang ng sine. Helga, ano ba? O sige, kung ayaw mo rin nun, pwede namang dito na lang tayo sa bahay. Ako na lang magluluto ng paborito mo, tapos manood na lang tayo ng pelikula rito. Intindihin mo naman yung sinasabi ko. Ayoko na, Helga. Tapos na tayo. Pwede rin naman siguro next year na lang tayo mag-celebrate ng anniversary kung hassle talaga sa'yo ngayong taon. Mag-post na lang tayo ng pagbati natin sa isa't isa sa Facebook. Helga, please! O kahit wag na. Hindi naman na kailangan malaman ng social media friends natin na anniversary natin, di ba? Huwag na lang tayo mag-post. Privacy is the key sa relasyon nating matibay, di ba? Helga, tama na! Ayoko na! Ayoko na mag-celebrate ang anniversary natin ngayong taon o kahit sa mga susunod na taon. Tapusin na natin to! Ayoko na! Pero, bakit biglang ayaw mo na? Di ko alam! Paano hindi mo alam? Imposible namang hindi mo alam. May dahilan yan. Hindi ko nga alam. Basta isang araw, nagising na lang ako na ayoko na. Ayoko na sa'yo. Ayoko na sa relasyon na to. Excuse me ah. Saan ka pupunta? Magche-check lang ako ng mga lugar na pwede natin puntahan para sa anniversary natin. Ililista ko lahat. Mamili ka na lang. Excuse lang sandali ah. Nagmadali akong pumasok sa kwarto namin ni Bong, Papa Dudut. Hindi naman niya ako sinundan at nanginginig akong sinarado ang pintuan. Nagpatugtog ako ng malakas na kanta para matabunan ang paimpit na pag-iyak ko habang nakahiga sa kama. Wala akong lakas noon kaya nagpasaklolo ako, Papa Dudut. Tinakip ko pa sa mukha ko ang unan para mabawasan pa ang tunog ng aking pag-iyak. Nang mapagod akong umiyak ay bumangon ako para tignan ang ilalim ng kutsyon. Doon ko nilagay ang mga love letter na isinulat sa akin ni Bong noon naliligaw pa lamang siya, noong bata pa lamang kaming dalawa. Binuksan ko ang bawat sobre at binasa ang bawat sulat. Pakiramdam ko ay bumalik ako noong 15 years old ako. Napakalambing at punong-puno ng pagmamahal ang bawat sulat niya sa akin noon. Ibang-iba sa nakaharap kong Bong na gusto nang wakasan ang 15 years naming relasyon. Parang ibang tao na siya. Isip-isip ko ay nasaan na kaya ang Bong na ako lang ang mahal. Napakasakit palang marinig mula sa isang tao na minsang nangako sa iyo na ikaw lang ang mamahalin habang andito sa mundo. Masakit na maramdaman na lumalayo na ang loob niya sa iyo. Samantalang noon ay halos hindi kami mapaghiwalay kahit ano pang klaseng pagsubok. May dalawa na kaming anghel na nasa langit ngayon. Bakit hindi nila magawang udyukan ng tatay nila para mahalin akong muli? Hindi ko yon matanggap. Pakiramdam ko ay nabigla lang si Bong sa pakikipaghiwalay sa akin. Alam kong kailangan lamang niyang maalala na minsan
ay nagmahalan kami at pinaglaban ang isa't isa. Hindi ko siya susukuan, Papa Dudut. Kinausap ko ang mga anghel namin na sana ay tulungan nila ako para magkaayos kami ng tatay nila. Pagkatapos noon ay inayos ko ang sarili ko at saka lumabas ng kwarto at muling hinarap si Bong, Papa Dudut. Makikipag-usap ka na ba sa akin? Oh, ikaw ready ka na? Kanina pa kita iniintay para mapag-usapan na natin to. Ayan! Pasensya ka na kung natagalan ako sa kwarto ha. Ang bagal pala ng sagap ng internet natin doon. Ngayon ko lang napansin. Ang hirap mag-search ng mga pupuntahang lugar para sa anniversary natin. Hel ka naman. Hep. Makinig ka muna sa akin bago mo tanggihan tong mga suggestion ko para sa anniversary natin, okay? Yan pa rin ang gusto mong pag-usapan? Hindi na nga natin isi-celebrate yan kasi tapos na tayo. Maganda rin pumunta sa Iloilo ngayon habang hindi pa maulan masyado. Tsaka bumili tayo ron ng pastillas at biskotso. Naku, matutuwa ang nanay mo. Paborito niya pastillas, di ba? Helga, ano ba? Huwag ka mag-alala. Kung ayaw mo sa Iloilo, okay lang. Pwede rin tayong pumunta ng Buskalan. Mabilis lang tayo makakapag-book ng travel tour natin. Dalawin natin si Apo Wangod. Magpatattoo tayo sa kanya para couples tattoo tayo, di ba? Nagpapasensya lang ako, Helga. Parang awa mo na. Makipag-usap ka na ng maayos sa akin. Ano pa ba itong ginagawa ko? Nakikipag-usap naman ako sa'yo ng maayos. Ikaw tong galit. Huwag kang mag-alala, hindi naman tayo gagastos ng sobra sa anniversary natin. Hindi yan ang gusto kong pag-usapan. Pag-usapan natin kung paano hatian dito sa bahay at kung paano natin sasabihin sa pamilya natin na hiwalay na tayo. Bakit tayo maghihiwalay? Ano ba kasing pinagsasasabi mo? Helga, makisama ka naman. Huwag ka namang mangpanggap dyan na parang wala ang alam sa mga sinasabi ko. Wala naman talaga eh. Kanina ang ayos lang natin na nag-uusap, di ba? Tungkol sa anniversary natin. Tapos ngayon… Walang maayos kanina. Ano ba pinagsasabi mong maayos? Napupuno na ako sa'yo, Helga. Totoo naman ah. Di ba ang saya mo pa nung sinabi ko sa'yo na sa Batanes tayo magse-celebrate ang anniversary natin? Nahihibang ka na. Hala siya. Alam mo, feeling ko gutom ka lang. Mamaya na lang natin tutuloy, okay? Malayo pa naman ang anniversary natin eh. No, gusto mo munang kumain? Libre ko. Saan mo gusto? Alam mo kung anong gusto ko? Pares o ginataang tinola? Gusto ko nang makipaghiwalay sa'yo. Kaya ibigay mo na sa akin to. Ayoko na. Hindi! Hindi tayo maghihiwalay. Magagalit sa'yo ang simbahan. Ano kinalaman ng simbahan dito? Ano ba nangyayari sa'yo, Helga? Bakit ganyan ka makipag-usap sa akin? Kasi ang unfair eh. 15 years, Bong! 15 years tapos itatapon mo lang? 2 anak na natin ang namatay. Ayun na nga eh. Naisip mo ba na kaya hindi sila nabuhay eh dahil hindi siguro tayo para sa isa't isa? Na sila ang binigay ng tadhana na senyales na kailangan nating maghiwalay? Tayo lang naman ang matigas ang ulo dati na ituloy pa rin kahit alam nating mali na. Hindi ko nakitang mali na ipaglaban yung relasyon natin. Bata pa tayo nun. Dapat nag-aaral lang tayo nun at hindi sineseryosong relasyon. Bata pa lang tayo noon, oo. Pero totoo na yung nararamdaman natin para sa isa't isa. Huwag kang magpanggap na hindi mo yun naramdaman. Kasi hanggang ngayon nandito pa sa puso ko yung pagmamahal na yun para sa'yo. Diyan tayo nagkaiba. Wala na ang pagmamahal na yun sa akin. Ibalik mo! Nandyan lang yun eh, nandyan lang yung hanapin mo. Hindi pwedeng mawala yun. Nakikita siya ka, naririnig ka ng mga anak natin sa langit. Maya ka naman sa kanila, Bong! Kung nakikita at nadidinig ka rin nila, sila na mismo magpapahinto sa'yo sa ginagawa mo. Palayain mo na ako, Helga. Habang bata ka pa. Makakahanap ka pa ng iba. Ayoko sa iba, ikaw lang yung gusto kong makasama. Pero hindi na ikaw ang gusto kong makasama. Bakit? May iba ka na ba? Wala akong iba pero balang araw, kapag handa na ulit ako, siguradong maghahanap na rin ako ng kapalit mo. Para akong dinurog sa mga huling sinabi ni Bong, Papa Dudut. Hindi ko pa man din tinatanggap ang hiwalayan namin pero nasa plano na niyang maghanap balang araw ng mamahalin niya. Ganon ba yun kadaling itapon? Ganon ba ako kadaling hindi mahalin?
May sasabihin pa sana ako kaya lang ay bigla na lamang siyang lumabas ng bahay. Doon ay parang nag-flashback sa akin ang unang beses na pumasok kami sa pintuan ng aming bahay. Nung unang beses na napangiti kami dahil sa wakas ay may sarili na kaming bahay. Hindi man yon malaki pero masaya kami dahil patunay yon na pinaghandaan namin ang future namin. Ang future na isang iglap ay biglang nawala nang mag-decide si Bong na tapusin na ang 15 years na relasyon naming dalawa. Paulit-ulit na naglalaro sa isipan ko ang 15 years. Parang hindi maproseso ng utak ko at puso ko kung paanong gano'n na lamang kadali para kay Bong na itapon ang lahat. Ano bang nagawa kong mali, Papa Dudut? May hindi ba ako nagawa para sa kanya? Sa pagkakaalam ko ay sinubukan ko naman ang lahat para maging masaya siya. Bakit isang araw ay bigla na lamang siyang umayaw? Sa pagdaan ng mga araw ay lagi na lang akong mag-isa sa bahay na yon. Para akong inabandonan ni Bong. Lagi ako nakatingin sa pintuan sa pag-asang papasok ulit siya ng bahay at sasabihin niya sa akin na nagkamali siya ng desisyon. Na hindi naman niya sinasadyang sabihin sa akin na ayaw na niya. Na hindi naman niya gustong iwan ako at nadala lamang siya ng kung anumang problemang kinakaharap niya. Habang nakaabang ako sa pintuan na yon, nag-i-imagine ako na papasok siya roon tapos ay nakangiti. Nalalapitan niya ako, yayakapin, hahalikan at mamahalin. Ganon ang paulit-ulit na ginagawa ko habang hindi pa siya muling umuuwi ng bahay. Doon ko inuubos ang oras ko lagi. Ang pagharap sa pintuan habang inaabangang marinig ang susi niya na binubuksan ang pintuan. Sana umuwi na siya kasi nami-miss ko na siya. Kasi gusto ko pa pero lumipas ang 2 linggo na walang Bong na muling pumasok sa bahay. Ayaw na talaga ni Bong. Ayaw na talaga niya sa relasyon naming dalawa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalaman ko na pansamantala ay umuwi muna si Bong sa bahay ng magulang niya. Kinabahan ako dahil baka binalita na niya na hiwalay na kami. Mas lalo lang liliit ang chance akong maayos ang relasyon naming dalawa kung sakaling binalita na niya sa mga kakilala namin ang tungkol sa pasya niyang paghihiwalay naming dalawa. Hindi ko pa sinabi sa mga magulang ko na hiwalay na kami o sa kahit na sino. Malakas ang pakiramdam kong kaya ko pang maayos noon ang relasyon namin. Isang araw ay gumalaw na ang doorknob. Narinig ko na ang susi ni Bong. Napangiti ako. Napatayo sa inupuan ko na kaharap ng pintuan. Hawak ko noon ang iba't ibang pamphlets para sa marriage counseling na masikap kong kinalab sa iba't ibang clinics na pinuntahan ko. Ganon ako kadesidido na maayos kaming dalawa. Lahat nga rin ang ayaw niya sa sarili ko ay pinalitan ko. Kulay ng buhok, pananamit, pati ang paborito kong toothpaste ay pinalitan ko na rin dahil naaalala ko na lagi niyang nirereklamo na ayaw niya ng lasa ng binibili kong toothpaste para sa amin. Oo, alam kong malit na bagay yon para maisalba ang relasyon namin pero lahat ay susubukan ko. Huwag lamang mawala ang asawa ko. Nang tuluyang magbukas ang pintuan ay nakangiti akong sinalubong si Bong na tila ba walang nangyari. Matabang pa rin ang pakikitungo niya. Hindi niya ako kinausap. Pumasok siya sa kwarto namin at saka naglabas ng tuwalya para maligo. Bumalik ako sa pagkakaupo. Hinintay ko siyang matapos na maligo at nang matapos siyang maligo at makapagpalit ay doon ko na siya nilapitan para iabot ang pamphlets sa kanya. Hindi ko pa rin tinatanggal ang ngiti sa mga labi ko. Baka sakaling gumaan ang loob niyang makipag-usap sa akin. Lalo't naaalala ko na dati ay lagi niyang sinasabi na ngiti ko ang paborito niya sa akin.
Bakit ganyan ka makangiti? Wala lang. Masaya lang ako kasi umuwi ka na. Bawasan mo na. Hindi na nakakatuwa. Kala ko ba paborito mong ngiti ko? Lagi mo kayang sinasabi yun sa akin. Dati yun, nung mahal pa kita. Ang sakit mo namang magsalita. Pumreno ka naman. Sorry, puyat lang. Ito nga pala, tingnan mo. Oh, Ano tong inabot mo sa akin? pamphlets yan para sa marriage counseling. Para saan to? Para maging maayos tayo. Helga naman. Wala na nga ayusin sa atin. Gaano ba kahirap intindihin yung sinasabi ko? Subukan lang kasi natin. Baka nabibigla ka lang. Pwede pa tong mapag-usapan. Matutulungan nila tayo. Gusto mo pa talaga magsali ng ibang tao sa gulo natin? Trabaho nila yon. Sila ang tutulong sa gulo natin. Matatapos lang tong gulo na to kapag pumayag ka na maghiwalay tayo. Hindi nga ako papayag kaya kinuha ko yung mga pamphlet na yan sa mga klinik. Mamili ka na lang dyan. Basahin mo. Kung kanino ka komportabling magpatingin at makipag-usap, doon na rin ako. Marami yan. Nakapagtapos sa mga doktor dyan sa magagandang eskwelahan. Hindi tayo lugi. Alam mo ba kung gaano kamahal magpa-counsel? Gusto mo pa talagang gumastos wala na nga pupuntahan to. Kahit magkano, kaya kong gastusin maging maayos lang tayo. Walang kaso sa akin yun. Hindi pag-aaksaya ng pera yun kasi alam kong magiging masaya ako kapag nagkaayos tayo. Paano naman ako? Sa tingin mo gusto ko pang maging maayos to? Huwag naman puro sarili mo lang ang iniisip mo. Hindi to para sa sarili ko lang, Bong. Para to sa mga anak natin sa langit na umaasa na makikita nilang magkasama pa rin ang mga magulang nila. Huwag mo nang idama yung mga sanggol. Nananahimik na sila. Ikaw na lang ang issue rito, Helga. Bakit ba ayaw mo munang subukan? Ganun na ba katigas yung puso mo para sa akin? Mas lalo lang ako nagmamatigas kasi ang kulit mo. Nakakasawa na yung pagmamakaawa mo. Nagmamakaawa lang naman ako kasi mahal kita eh. At akala mo magandang tignan niya sa tao? Magmamakaawa ka para mahalin ka? Mahiya ka naman sa sarili mo. Ikaw ang mahiya! Matapos mo akong pangakuan dati na kahit anong mangyari hindi mo ako bibitawan. Asa na yun, Bong? Nasa na yung pangako mo na yun? Wala na yung bong na yon. Patahimikin mo na lang siya kasi hindi na siya babalik sa'yo. Maniwala ka. Bong! Anak ng... Huwag ka naman magbasag ng gamit! Pinaghirapan natin ang mga yan! Wala akong pakialam! Huwag yung coffee maker! Paborito natin yan! Ah, ito? Tika! Huwag yan! Ayan! Wala na tayong paborito! Niregalo ko sa iyo yan dati. Una kong pinag-ipunan yan kasi naiingit ka rin sa balikbayan mong pinsan. Naalala mo pa ba yun? Hindi lang yan ang babasagin kong gamit natin. Kung magmamatigas ka pa rin nang makapag-ayos sa akin! Nagmadaling lumabas ng bahay si Bong Papadudut. Binalibag ang pintuan palabas at naiwan akong mag-isa habang isa-isang pinupulot ang mga sinira niyang gamit. Hindi ko mapigilang umiyak at masakit para sa akin dahil hindi lang basta-bastang mga gamit na mga nabili ko kung saan ang mga yon. Mga gamit yon na tumibay at naalagaan dala ng maraming alaala na naipon namin. Ang coffee maker na matagal niyang nilambing sa akin. May kamahalan at hindi basta-bastang mabibili kung saan lang. Doon ako higit na nasasaktan. Naalala ko kung paano niya akong nilambing para mabilihan ko siya ng ganon bilang regalo sa anniversary namin. Hindi ako mahilig magkape pero lagi niya akong inaaya na sabayan siya sa paghigop ng kape na masaya niyang tinitimpla tuwing umaga. Nasanay na rin tuloy ako. Hindi ko pa rin magustuhan ang pait ng kape pero tumatamis kasi sa tuwing nagkwekwentuhan kaming dalawa. Si Bong ang nagpapatamis ng mapait na kape. At sa nangyayari sa amin ngayon ay parang pumapait muli, Papadudut. Kinagabihan ay minessage ako ni Bong para mag-sorry sa ginawa niyang pagbabasag ng mga gamit. Natuwa naman ako. Parang nababawi ko ng muli ang loob niya. Sinikap kong maging sweet at maunawain para lalo siyang kumagat sa kagustuhan ko magsama pa rin kami. Hanggang sa bigla na lamang niyang sinabi na babalik siya sa bahay after 2 weeks para pag-usapan namin ang pagbebenta nito. May mga nakausap na raw siya at kailangan ko siyang tulungan para pumili kung kanino ibebenta ang bahay. Nasaktan ako, Papadudut.
Talagang para sa kanya ay tapos na kami. Ninibot ko ang bahay namin at isa-isang lumabas lahat ng alaala na naiwan namin sa bawat sulok ng bahay. Mas lalo akong naiyak at nahirapan. Makalipas ang 2 linggo ay nagbalik na muli si Bong sa bahay. Hindi ko alam kung paano siya sasalubungin noon. Hindi ko na kayang pikein pa ang ngiti ko. Kahit ganun pa man, may natitira pa rin akong amor para sa kanya. Sinabi niya mag-usap na kaming 2. Tumango ako at pinagtimpla siya ng kaping 3-in-1, Papa Dudut. Masyadong matamis tong 3-in-1. Hindi na ako sanay sa ganitong klase ng kape. Sana kasi hindi mo binasag yung coffee maker. Paano na magiging hatian natin dito sa bahay? Walang hatian na mangyayari. Hindi natin to ibebenta. Ibibenta natin to. Sino namang titira rito pag naghiwalay na tayo? Kapag naghiwalay tayo. Binigyan na kita ng ilang linggo para tanggapin tong sitwasyon natin. Gising na! Kailangan na natin tong ibenta para makuha ko na yung kalahati ko. Bakit ba atat kang ibenta to? Pati ba dito sa bahay natin nanlalamig ka na rin? Walang personalan. Hindi lang praktikal na hindi natin ibibenta tong bahay ngayong hiwalay na tayo. Kaka-check ko lang kagabi ng marriage contract natin. Kasal pa rin tayo. Sige, ilaban mo lang yan. Pero ilalaban ko pa rin na maibenta na natin tong bahay para magamit ko pang ibang bansa. Mangingibang bansa ka? Oo, gusto ko makapagsimulang muli sa ibang lugar. Malayo sa'yo. Ganyan ka na ba kasuklam sa akin? Tipong kailangan mo pang umalis ng bansa para lang malayuan ako? Oo! Sakto lang din naman pala. Alam mo ba na nagchat-chat sa akin yung manliligaw ko noon bago naging tayo? O ngayon, Kinukumusta niya ako. Gusto akong yayaing lumabas. lumabas ka lang. Okay lang sa'yo na makipag-date ako sa dating manliligaw ko? Oo, Wala ka man lang bang mararamdaman? alam mo kung ano lang yung nararamdaman ko? Inis. Pinahihirapan mo kasi ako. Kung gusto mo makipagligawan, gawin mo lang. Papayagan kita. Pero payagan mo na rin akong ibenta tong bahay para matapos na to. 15 years tayo, Bong. 15 years pero kumakabugaw ka sa akin sa iba? Akala mo kaibigan lang kita? Sino ba nagbukas ng topic tungkol doon? Ikaw naman, di ba? Sinabayan lang kita. Tapos magagalit ka. Gusto ko lang makita kung may pakialam ka pa sa akin. O ngayon nakita mo nang wala, ayos na ba? Bong, wala naman talaga nagpaparamdam sa akin na dating manliligaw. Gusto ko lang namang makita na kahit papano may puwang pa rin ako sa puso mo. Nakukurta na talaga utak mo. Dahil sa'yo! Dahil binigla mo ako sa mga desisyon mo. Hindi ako makapag-isip ng matino. Sorry, may kasalanan nga ako ron. Sige ganito, bibigyan pa kita ng oras para pumayag sa alok ko na ibenta na tong bahay. Sana pumayag ka na kagad habang may mga nagkaka-interes pa sa bahay natin. Sige, Dito na muna ako matutulog. talaga? Sa sala na ako, ikaw na sa kwarto. Maglalabas na lang ako ng unan at kumot. Magtabi na lang tayo. Ilang gabi na akong nalulungkot mag-isa sa kama eh. Tabihan mo naman ako. Pahihirapan mo lang ang sarili mo, Helga. Mabuti ngayon pa lang masanay ka nang wala na ako sa dating pwesto ko sa kama. Ayokong masanay. Ano, tatabihan mo ba ako? O mas lalo kong bibitinin ang desisyon kong ibenta tong bahay? Walang nagawa si Bong kundi ang pumayag na tabihan ako. Nagsuot ako ng pinaka-sexy na pantulog ko. Yung pantulog na hindi ko na nagagamit dahil naliitan ko na. Yung pantulog na ginagamit ko nung unang taon ng kinasal kami. Nung mga panahong sobra pa ang init ng pagmamahala naming dalawa. Ginamit ko ulit yon sa pag-asang makatulong para manumbalik ang pagtingin sa akin ni Bong. Pero parang hindi umubra, Papa Dudut. Tinalikuran lamang niya ako at nagkumot hanggang ulo. Habang ako naman ay pilit na dumidikit sa kanya. Siya naman ay palayo ng palayo sa akin. Hinarap ko siya at sinubukang yakapin pero tinanggal niya ang pagkakayakap sa akin. Hindi ko siya maintindihan. Dati naman ay siya pa ang nagagalit kapag hindi ko siya niyayakap sa tuwing matutulog kami. Ni minsan din ay hindi niya ako tinalikuran kapag natutulog.
Lagi siyang nakaharap sa akin kahit may tampuhan pa kami. Ganon niya ako kamahal dati. Humarap na lamang ako sa kisame nang hindi ako nakakatanggap ng positibong reaksyon mula sa kanya. Nakatitig lamang ako sa kisame at sa ceiling fan. Parang binibilang ko ang ikot ng ceiling fan para magpaantok. Pero hindi yon naging epektibo. Kaya naman naglakbay na lamang ang isipan ko pabalik sa mga unang gabi na natulog kami sa kamang yon bilang mag-asawa. Ilang lambingan, harutan at tampuhan ang nasaksihan ng kamang yon. Ilang luha rin ang sinalo ng mga una namin sa tuwing may pinagdadaanan kami sa aming relasyon. Ilang tawa ang narinig ng mga pader ng kwarto sa tuwing may naaalala kaming nangyaring nakakatuwa sa araw namin. Lahat ng yon ay hanggang ala-ala na lamang. Lahat ng yon ay nagbabadyang matapos oras na pumayag na akong hiwalayan or magkahiwalay kami. Tinigil ko na ang pagbabalik sa nakaraan. Sinubukan kong yakaping muli si Bong sa ikalawang pagkakataon. Muli naman siyang pumalag. Gising pa pala siya at mukhang hindi rin siya makatulog dahil sa tensyon sa pagitan naming dalawa. Papadudot, sinubukan ko na lamang muling humarap sa kisame dahil sa sakit ng nararamdaman ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Na-depress ako sa mga nangyayari sa amin ni Bong, Papadudot. Lalo na yung mga araw na hindi na talaga siya umuuwi. Iyong pupunta na lamang siya sa bahay para kumuha ng damit o di naman kaya ay para tanungin kung nakapagdesisyon na ako. Napakahirap noon lalo't wala akong ibang malapitan o makausap man lang sa pinagdadaanan ko. Ma-pride pa rin ako at hindi ko makayanang sabihin sa mga kaibigan ko ang mga nangyayari sa relasyon naming dalawa. Dahil oras na sabihin ko sa kanila ay magmimistulang mitya na yon para sa relasyon namin. Hindi ko pa rin kaya. Kaya hanggat maaari, sinosolo ko na lamang ang lahat ng sakit at pangungulila. Umaasang pagising ko ay ubos na lahat ng pagod at luha. Umaasang pagising ko ay tapos na ang lahat ng sakit. Baka sakali iyon ang gabi-gabi kong panalangin. Panalangin na parang ang hirap tuparin ng kalangitan. Sa tuwing nababagabag ako ng lungkot at pag-iisa, dinadalaw ko ang puntod ng mga yumao naming anghel at doon ko nga ibinubuhos ang lahat ng iyak ko. Doon ako nagsusumbong at hindi naman na sila makakapagsalita para isumbong ako sa mga kamag-anak namin, kaya sa tuwing bumibigat na sa mga yumao kong anghel na lamang ako lumalapit noon, Papadudot. Pagka-uwi ko ng bahay kahit papaano ay nagiging magaan ulit. Naging desperada na rin po ako. Sana maunawaan niyo ako. May mga nilapitan ako sa Facebook para bumili ng mga pampaamo o mga gayuma para mabalik ako or mabalik ko sa akin ang aking asawa. Napagastos na nga ako doon. Lalo na yung mga ginagamit ang kahinaan ko para kuhanan lamang ako ng pera at magkukunwaring makakatulong ang asin na binababad sa init ng araw para mapabalik si Bong sa akin. Pinatos ko ang mga yon. Masyado akong nabulag sa kagustuhan kong mapasa aking muli ang asawa ko. Pero walang umepekto. Matabang pa rin ang kanyang pakikitungo sa akin, Papadudot. Helga? Oh, umuwi ka. Minessage mo ako eh. Sabi mo nakapag-desisyon ka na. Lika, samahan mo ako dito sa sofa. Bakit nakapantit bra ka lang? May sinusukat kasi akong damit kanina eh. Hinubad ko lang kasi masyado palang mainit. Magsuot ka muna ng damit. Hihintayin kita para makapag-usap tayo. Magtitimpla lang ako ng kape. Okay na tong suot ko. Sabi ko nga sa'yo, naiinitan ako. Hindi ako komportable sa suot mo. Hindi ba?
Parang dati naman gusto mo laging nakikita akong ganito. Dati yon, nung mag-asawa pa lang tayo. Mag-asawa pa rin naman tayo ngayon ah. Legal pa rin kitang kahati sa katawan ko. Magsuot ka na ng damit. Ayoko makipag-usap sa'yo ng ganyan lang ang suot mo. Bakit hindi ka makatingin sa akin? Kasi nakakailang. Hindi na tayo mag-asawa. Pero kung makabalandra ka ng katawan mo, para ka nangaakit ng customer sa beer house. Naaakit ka ba? Ano bang klaseng tanong yan? Paborito mo laging makita ang katawan ko, di ba? Lalo na kapag pagod ka, tsaka gusto mo ng lambing. Helga! Paborito mo rin tong bra na suot ko. Ito yung bra na paborito mong tanggalin kasi kabisado mo na yung hook nito. Kahit sa madilim, kaya mong tanggalin gamit ang kaliwang kamay mo. Alam ko kung anong ginagawa mo. Alam ko rin kung anong ginagawa ko. Para sabihin ko sa'yo, hindi na yan i-epekto sa akin. Hindi ba? Pero bakit parang pinagpapawisan ka? Kasi mainit dito sa sala. O mainit lang sa pakiramdamang makita ang bra at panty ko? Helga, tumigil ka na. Nagmadali akong pumunta rito para mapag-usapan na natin ang bentahan ng bahay. Mamaya na natin pag-usapan yan. Mas magandang kalmado lang tayo kapag nag-uusap. Tsaka alam ko kung paano ka pakakalmahin. Aalis na lang ako kung aakitin mo lang ako. Halika rito. Magpaakit ka na. Hindi naman masama eh. Wala namang bawal. Ayoko. Bong, halika na. Halikan mo ko. Helga, ano ba? Diba? Gustong-gusto mo na hinahalikan tong leeg ko? Sige lang, gawin mo. Ano ba? Halika na. Tumigil ka na. Kahit magubad ka pa ng paulit-ulit, hindi na magbabagong isip ko. Ayoko na sa'yo. Hindi na kita mahal. Mahirap bang intindihin yun? Bong! Hindi na kita mahal! Para akong binuhusan ng malamig na tubig nang sigawan ako ni Bong para sabihin sa akin na hindi na niya ako mahal. Nanliit ako. Napatakbo ako sa kwarto para kumutan ang sarili ko. Umiyak ako ng umiyak. Kumatok si Bong sa kwarto para mag-sorry sa mga masasakit na sinabi niya pero huli na para mapawi niya ang sakit. Hinayaan niya na rin ako pagkatapos. Hindi na siya nagpaalam sa akin at umalis na lamang siya. Narinig ko na lamang ang pagdampot niya ng susi at pagbukas ng pintuan at paglabas ng bahay. Mas lalo akong umiyak nang marinig ko ang pagsarado ng pintuan. Tanda na nakalabas na naman siyang muli sa bahay. Doon na naman ako umiyak ng todo. Naramdaman ko bigla ang lamig sa kwarto. Gumilid ako sa pwesto ni Bong sa kama at sa ganong paraan ay parang katabi ko siya at niyayakap ako. Nakakapit pa rin ang amoy niya roon, Papa Dudut. Mas lalo lamang akong nalungkot. Ilang araw ulit na hindi bumalik si Bong sa bahay at nung panahon na yon ay pakaramdam ko, unti-unti na akong nasasanay. Gigising ako sa umaga na wala siya, kakain ako ng mag-isa kahit na walang gana at hindi ko na mabuksan ang TV na madalas naming babaran tuwing walang ginagawa. Nakaupo ako mag-isa sa sala at inaabangan ang pagbukas ng pintuan pero walang dumarating. Walang Bong na bumabalik. Oras-oras ay naglalakad ako sa kabuuan ng bahay, bawat sulok ay hinahanapan ko ng alaala. Hindi naman ako nabigo roon. Panay pa rin ang iyak ko at mukhang mahirap bago ako masanay na nagbago na ang buhay ko sa pagkalas ni Bong sa akin. Isang gabi ay minessage ko si Bong. Pinapunta ko ulit siya sa bahay at sinabi kong kailangan na naming mag-usap. Pumayag naman siya kaagad. Nilabas ko ang kahon ng sapatos kung saan ko inilagay ang pinaprint kong wedding pictures namin. Hindi niya alam ang tungkol doon. Bala ko sanang isorpresa yon sa 15th anniversary namin na alam kong hindi na matutuloy pa. Sana naman hindi ka na ulit mga akit. Maupo ka. Sana maging matino na tong usapan natin. Oo, makakaasa ka. Okay na sa yung ibenta tong bahay? Sa isang kondisyon. Ano yon?
tatanggapin mo pa rin bang regalo ko sa'yo para sa anniversary natin? Ano na naman ba itong pinaplano mo? Wala akong pinaplano na kahit na ano. Gusto ko lang talagang ibigay sa'yo tong regalo ko. Wala akong regalo para sa'yo. Okay lang. Hindi naman ako humihingi eh. Ano ba yung ibibigay mo? Bago ko ibigay sa'yo, pwede bang magtanong? Ano yung pinaka-paborito mong anniversary natin? Siguro nung unang anniversary natin bilang mag-boyfriend at girlfriend. Bakit yon? Simple lang kasi noon. Umutang ako sa pinsan ko ng 100 pesos para ipambili ng 2 mangkok ng spaghetti at isang kandila. Naalala ko yon. Sa likuran pa tayo ng bahay ninyo kumain ng spaghetti tapos sa gitna yung kandila. Para kunwari yayamanin ang date natin. Tinakas ko pa yung kurtina namin para may panglatag tayo sa mesa para magmukhang sosyal yung spaghetti natin. Paborito ko rin yan. 16 lang tayo nun tsaka wala pa tayong pera nun pero kontento, di ba? Pasensya ka na kung hindi na ako kontento ngayon. Iintindihin ko. Niregaluhan mo pa ako ng isang boxer shorts nun. Inipon ko ang pambili nun. Kung alam mo lang kung paano ko tiniis na hindi mag-fishball tuwing hapon, gusto lang talaga kitang maregaluhan. Ang hilig mo nga magregalo. Tuwing may okasyon, lagi kang may inaabot. Kaya nga sa huling okasyon ng pagsasama natin, gusto ko pa rin magregalo sa'yo. Eto, buksan mo. Sapatos ba to? Hindi. Ginamit ko lang yung karton ng sapatos para ilagay dyan yung totoong regalo ko sa'yo. Sige na, buksan mo na. Pictures ng kasal natin to ah. Pinaprint mo? May balak pa sana akong gawin dyan. Kaso mukhang hindi ko na maihahabol. Okay na rin yan. Yan na lang kasi ang inabutan ng relasyon natin eh. Salamat. Salamat. Salamat din sa'yo. 2 tayong bumuo ng regalo na yan. Kasama ka dyan eh. Parang naging regalo mo na rin yan sa akin. Itatago ko to. Makakaasa ka. Sana. Kasi sigurado ako, pagkatapos nito buburahin na natin lahat ng pictures natin sa cellphone. Mabuti na lang at naihabol ko maipaprint yan. Siguro ayaw na ng tadhana na matapos tayo nang wala man lang may iwang alaala ng pagsasama natin. Pumapayag ka na? Wala na rin naman ako magagawa eh. Nung isang gabi nga, nilibot ko tong bahay. Memoryado ko pa lahat ng alaala natin sa bawat sulok. Masakit na masaya. Pero alam kong hindi na ako pwedeng mabuhay na yun lang ang daladala. Sorry Helga. Sinubukan ko naman eh. Salamat kung sakaling sinubukan mo talaga. Masaya na ako nun. May mga bagay lang talaga na kahit gaano pa kasaya, kailangan mo pa rin magparaya. Pasensya ka na sa pagkukulang ko ha. Kung ano man ang naging dahilan para maubos yung nararamdaman mo para sa akin. Pasensya na talaga. Pasensya ka na rin kung hindi ko natupad yung pangako ko. Mabebenta mo na tong bahay. Hayaan na natin yung ibang tao ang bumuo ng bagong alaala nila dito. Kontento na ako sa alaala na naipon nating 2. Papadudot niyakap ako ni Bong at doon ay nagbadya ang mga luha ko. Pabulong siyang nagpasalamat ng paulit-ulit. Mas lalo tuloy sumikip ang aking dibdib. Mas lalong nagmadaling lumabas sa mga luha sa aking mga mata. Yun ang katapusan ng pagbuo ng mga panibagong alaala. Plinano naming mabenta ang bahay sa lalong madaling panahon at nagawa naman namin yon. Hindi ko na gustong mabuhay at manatili sa piling niya kahit gaano ko pa kagustong ipaglaban siya. Kahit mahal na mahal ko pa siya. Minsan talaga, mapipilitan kang bumitaw kahit gusto mo pang kumapit. Kasi yon ang nasa isang dulo ng tali. Kanino ka pa kakapit kung nauna na siyang bumitaw? Hindi ba't sa sarili mo na lamang? Mabigat sa akin na lisanin ang mga ala-ala namin ni Bong Papadudot pero wala nang saysay ang patuloy kong pagkapit doon dahil tapos na. At na-experience na namin ang lahat ng pwedeng maging ala-ala namin. Ang mga bagay na tapos na ay hindi na dapat sundan pa at balikan.
Sa ngayon ay naghahanda na ako para umalis ng bansa. Hindi ba't si Bong ang unang nagplano na lisanin na ang bansa para makapagsimula sa ibang lugar? Hindi yun nangyari sa kanya. Ako ang unang makakaalis ng bansa. Ako ang unang bubuo ng buhay sa ibang lugar malayo sa kanya. At alam kong kailangan kong gawin yon para mas mapadali ang paglimot ko. Magiging mahirap magsimula sa ibang lugar na hindi siya kasama. Lalo't nasanay akong kasama siya sa bawat yugto ng buhay ko. Pero ginagawa ko na to para sa sarili ko. Dahil utang ko ang pagbangon kong ito sa sarili ko. Naging matatag ako at wala akong ibang gustong pasalamatan kundi ang sarili ko na nagpatuloy lamang sa paglaban kahit gaano pa kahirap at kabagal. At sana para sa lahat ng mga nakikinig sa programa ninyo sa Barangay Love Stories na nasaktan, magawa nyo sanang pasalamatan ang sarili ninyo sa patuloy ninyong pakikipaglaban. Kung ano man ang mga susunod na plano ninyo, ilaan ninyong mabuti para sa sarili ninyo. Pagmamahal sa sarili ang kailangan. Dahil sarili nyo lamang ang hindi mangiiwan sa inyo kahit anumang klase ng unos ang mapagdaanan ninyo. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking kwento. Ako ang inyong kabarangay forever, Helga. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagtitiwala ay parang sugal na kailangan mong tayaan. Ilang beses mong pag-iisipan dahil oras na maibigay mo na ang lahat kapag natalo ka. Wala nang bawian at maaari kang umuwing luhaan. Ikaw kabarangay, sa anong paraan nasira ang tiwalang ibinigay mo sa taong mahalaga sa iyo? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig sa inyong programa. Palagi po ako nakikinig sa mga kwentong ibinabahagi ninyo. Hindi man po makaparinig sa radyo ay nakaabang naman po ako sa Facebook page ng Barangay LS 97.1. Number 1 po kasi kayo sa amin. Marcia na lamang po ang itawag ninyo sa akin. 32 years old na sa kasalukuyan. Graduate po ako sa kursong BS Customs Administration. Pero mas pinili ko magtrabaho na kaagad kesa mag-take ng Customs Brokers Licensure Examination. Bali 27 years old pa lamang ako nang mangyari ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Nagtrabaho po ako noon bilang call center agent at nag-invest din sa maliit na business ng kaibigan ko. Hindi naman sa nagyayabang pero kumikita ako noon ng higit pa sa kailangan namin ng nanay ko. Nag-iisa lamang akong anak at lumaki sa istriktong patakaran ng aking ina. Tawagin niyo na lamang po siya bilang Aling Laura. Nagtatrabaho siya bilang healthcare worker sa barangay kaya madalas din siyang abala at wala sa bahay. Isa nga po sa mga natutunan ko sa kanya ay ang pagiging mapagpakumbaba palagi. Nagsisimba rin kami every Sunday at hindi nakakalimot na magdasal. Nakatira kami sa isang magulong compound kaya sanay na ako sa kaliwat kanang bangayan at ingay. May pagka-boyish ako at mahilig akong maglaro ng basketball. Minsan pa nga ay nakakalaro ko yung mga tambay sa amin. No boyfriend since birth po ako at umabot na nga ako sa edad na 27 na hindi man lang natutong lumande dahil ang focus ko noon ay nasa career ko lamang at kung paano ako makakabawi kay nanay. May mga nagkakagusto rin naman sa akin at sumusubok naman ligaw pero hindi ko naman sila natitipuhan.
Medyo pihikan po kasi ako, Papa Dudut. Hindi naman po ako pangit. Naisasali rin naman ako sa mga pageant sa barangay noon. Matangkad po ako, morena at may pagka-chinita, Papa Dudut. Kahit NBSB po ako ay meron naman akong matagal ng hinahangaan. At ang tanging koneksyon ko na lamang sa taong yon na matagal ko nang hindi nakikita ay ang gay best friend kong si Paul. Mas matanda ako ng 2 taon sa best friend ko na isang online seller at nagmamanage ng kanyang milk tea shop kung saan ako nag-invest, Papa Dudut. Uy bakla, nandito ka na naman. Di ba dapat natutulog ka na? Asa ka pang makakatulog ako dun? Sa ingay ba naman ng mga kapitbahay? Hay, So ano, paiikliin mo na lang ang buhay mo kaya di ka na matutulog, ganon. dami namang sermon. Tinalo mo pa nanay ko ah. Seryoso ako, bakla ka. Kung ayaw mong matulog, maghanap ka na lang ng jowa. Lumandi ka naman. Napaka-boring ng buhay mo, Marcia. Hay, nasabi ko na sa'yo nagagala ako sa Sunday eh. Sama ka na. Nako, hindi na. Makahanap ka lang ng jojowain. Sobrang happy na ako for you. Kasi naman, 27 ka na, no? Hindi ka na bumabata. Ito naman, ipamukha talaga ang edad. Hindi lang edad. Aba, galawin mo naman ang baso. Baka mag-lock na yung cave mo down there. Sayang naman kung di man lang madidiligan. Alam mo, nakakaloka na yung mga sinasabi mo. Nakakahiyang isipin. Tsaka feeling ko, di pa talaga ako ready para dyan. Gusto ko, ibibigay ko lang yung una ko sa taong gusto at mahal ko. Yung pakakasalan ako. Ang drama naman ng beshi ko. Sige na nga, di na kita pipilitin. Baka mamaya basahan mo pa ako ng Bible verse. Ikaw yung bunganga mo talaga. Sa ginagawa mo kasi, tatandang dalaga ka na lang talaga. Bigyan mo rin naman ang sarili mo ng pagkakataong pumasok sa isang relasyon. Sumubok ka lang. Hay nako, bahala ka dyan, Paul. Basta ako, masaya na ako sa buhay ko. May boyfriend man o wala. Ay sus, sinasabi mo lang yan dahil wala pang dumarating. Ah, siya nga pala, naalala mo pa si Joshua? Joshua? As in si... Oo, yung kababata nating crush na crush mo noon. Balita ko, nakauwi na raw from Cebu. Nachika sa akin ng nanay niya nung bumili ng milk tea rito. Nandyan daw sa kanila ngayon para magbakasyon. Ano, gusto mo ba siyang makita? Ha? Makita? Ayun, tingnan mo to. Biglang nautal. Siguro may gusto ka pa rin dun, no? Ano ka ba? Wala na kaya. Ang tagal na nun ah. Saka, ang tagal ko na rin siyang di nakikita. Baka mamaya, may girlfriend na pala siya o asawa. Dami naman agad sinasabi. O siya, ako na magsasabi sa'yo. Wala pa siyang jowa. Mag-isa lang naman siya nung umuwi. Nakasalubong ko pa nga kagabi after ko magsara nitong shop. Talaga? Ano? Nagkwento ba siya sa'yo? Sus, yan ba yung wala nang gusto? Mukhang excited ka na makita ulit si Joshua. Paul naman eh. Baka may makarinig sa'yo rito na nakakakilala sa kanya. Nakakahiya. Bakit ba takot na takot ka? Wala namang masama kung magiging close kayo ni Joshua o kahit maging kayo pa. Yun ay kung single nga talaga siya. Sa'yo naman walang duda. Kilalang kilala kita mula ulo hanggang paa. Parang hindi pa kasi ko handang makita siya eh. Hala siya. Makareact, kala mo ex si Joshua. Alam mo kasi, sa liit nitong lugar natin, imposibleng hindi kayo magkita nun. Alam ko naman, pero kasi
Nakakahiya talaga eh. Paano kung nalaman pala niya noon na nagkagusto ko sa kanya? Ano ka ba? Past is past. Maliban na lang kung aamin ka ulit ngayon. Uy, namumula siya. Uy, tumigil ka nga dyan. Kaibigan din natin yun, ano ka ba? Mas close nga lang kayo. Tama na nga yung drama mo. Eto na, tatawagan ko na. Invite kong mag-dinner para magkita na kayong dalawa. Ha? Paul, wag na. O ayan, nagri-ring na. Tagal sumagot ha. Wag na kasi. Shh! Ayan na, sumagot na. Hello, Paul? Mukhang na-miss mo ako agad ah. Kakabigay ko lang ng number ko kahapon, di ba? Ano lang, invite sana kita mag-dinner. Pwede ka ba? May gusto lang kasing makakita sa'yo. Paul, ano ba? Sure. Send mo lang sa akin yung details kung saan. Darating ako. Papa Dudu, 25 years old na si Joshua. Tulad ni Paul ay isa rin siya sa mga kababata ko noon. Maaga lang siyang nag-mature dahil breadwinner siya ng pamilya. Ayon naman sa mga kwento ni Paul ay natupad daw ang pangarap ni Joshua na maging civil engineer. Ang kaso lamang ay kagagaling lang daw nito sa breakup with his long-time girlfriend. Mahigit 5 taon din daw ang relasyon nito sa dating nobya. Tulad ko ay mahilig din sa basketball si Joshua. Para sa akin ay hindi naman siya mahirap magustuhan. Lalo na't hindi nalalayo ang mga hilig namin. Bukod kasi sa pagiging sporty niya ay mahilig din siyang mag-road trip at pumunta sa mga magagandang pasyalan. Nakaramdam ako ng pinaghalong kaba at excitement dahil sa inaasahan kong muli naming pagkikita ni Joshua. Nang muli kaming mag-usap ni Paul tungkol sa dinner ay nakiusap ako na kung maaari doon na lamang kami sa bahay niya dahil alam niya rin kung gaano ka-istrikta si nanay pagdating sa mga bisita. Ayaw din kasi noon ng masyadong maingay sa bahay. Sa muling pagkikita namin ni Joshua ay hindi namin naiwasang magkahiyaan sa isa't isa. Halos hindi ko magawang makapagsalita nang dumating siya sa bahay ni Paul. Mas tumangkad kasi siya at mas lalong gumwapo. Yung simpleng dinner po namin, Papa Dudut, ay nauwi sa isang inuman. At doon ay tila nabawasan ang hiya ko sa muli naming pagkikita ng aming kababata na matagal ko na ring hinahangaan, Papa Dudut. Marami pa akong beer sa ref. Magpakalasing tayo ngayong gabi. Bukas may trabaho na tong si Marcia. Oo nga. Sulitin na natin. Mukhang busy ka na naman bukas. Di ka na namin maaabala. Grabe kayong dalawa ah. Siyempre trabaho yun. Dapat focus tayo, di pwede pa istorbo. Sus, trabaho. Kahit nga yata di ka magtrabaho ng ilang buwan, di ka naman magugutom. Parang tong si Papa Josh. Mukhang malaki na rin ang ipon. Kita mo ba yung magandang kotse sa harap, Marsh? Sa kanya yun. Grabe, paldo-paldo na tong frenny natin. Siyempre matagal ko rin pinag-ipunan yun. Alam mo naman pag breadwinner, family first. Di ba, Marcia? Ha? Oo. Grabe ha, ako ang kausap tapos biglang titingin kay Marcia. Iba rin. Saka, kanina pa ako may napapansin sa inyong dalawa. Tagal ko rin kasing hindi nakausap tong si Marcia. Wait, may boyfriend ka na ba? Baka mamaya may magalit dahil nandito ka. Boyfriend? Wala pa rin eh. Pa rin? So, never ka pang nagka-boyfriend? Paano naman magkaka-BF yan? Napaka-istrikta ng nanay niya. Kulang na lang ipasok sa kumbento yang si Marcia. Uy, Paul! Huwag ka namang ganyan sa nanay ko. Wala namang masama sa paraan ng pagpapalaki niya sa akin. Yung kawalan ng boyfriend sa loob ng maraming taon, choice ko rin naman yun. Sige na nga, sorry na.
Ikaw naman, Joshua. Bakit kayo nag-break ng jowa mo? Bakit naman sa akin napunta yung topic? Past is past, di ba? Syempre, ang tagal ka naming di nakita, no? Makikichismis lang naman ng konti sa mga ganap mo sa life. Masama ba yun? Paul, wag na. Masyado na yatang private yun para pag-usapan. Sorry, parang di ko pa kasi kayang pag-usapan sa ngayon. Inom na lang tayo. Sige na nga. Pero ang boring naman kasi kung wala tayong pag-uusapan. Wait, alam ko na. Ibalik na lang natin kay Marsha ang topic. Konti na lang talaga. Masasabunutan na kita. Talaga lang ha? Paano yung sabunot ng mahinhin? Paranas nun. Pero seryoso, Marsha. Bakit nga ba hindi ka pa nagkaka-boyfriend? Wala ka man lang bang nagugustuhan? Sigurado naman ako na may nanligaw na rin sa'yo. Meron naman akong nagugustuhan. Pero hindi siya nanligaw eh. Baka naman kasi masyadong manhid yung nagugustuhan mo. Wag na nga nating pag-usapan. Hindi naman niya kasalanan kung di niya ako gusto, no? Well, ang masasabi ko lang, ang swerte ng lalaking yon para magustuhan mo. Tingin ko pa naman sa'yo, mataas standards mo pagdating sa mga lalaki. Hindi naman sa mataas. Gusto ko lang talagang mapunta sa matinong tao. Yung di ako sasaktan ng pisikal at pure ang intention sa akin. Well, since single naman kayo pareho at kilala nyo na rin ang isa't isa, what if maging kayo na lang? Huy, Paul, ano ka ba? Kakagaling lang ni Josh sa breakup, tapos bibiruin mo ng ganyan. Ayos lang. Pero alam ko naman na kahit makamove on na ako hindi rin magpapaligaw si Marsha. Mukhang hindi naman yung mga kagaya ko ang type niya Akala mo... Bakit naman may patakip ng bibig? Ang daldal mo masyado, Beshi. Uminom ka na lang kaya, pwede? Siya nga pala, na-miss ko yung bonding natin dati. Yung tumatambay tayo dyan sa may kanto tapos kumakain ng tusok-tusok. Actually, ang tagal na nga rin naming hindi yan nagagawa. Gawin natin uli? Naku, kayo na lang. Na-miss ko rin naman ang ganung bonding. Pero masyado akong busy sa aking business. Kaya nyo na yan. Teka lang ha, CR lang ako. Balik ako agad. Sure ako, di na babalik yan. Mukhang lasing na rin Ikaw ba? Ayos ka lang? Oo, ayos lang naman ako. Pero medyo tinatamaan na rin. Huwag kang mag-alala. Ihahatid naman kita pa uwi kapag hindi mo na talaga kaya. Salamat ha. Alam mo, tama ka. Mukhang ni Ninja Move si Paul. Tutulugan na tayo nun. Pagkatapos ng dinner at inuman namin yon ay napadalas na rin ang pag-uusap namin ni Joshua Papadudut. Kwentuhan sa chat, sa tawag at video call. Madalas akong niyayayang lumabas ni Joshua kung saan-saan na rin po kami nakakarating noon. Pareho kaming mahilig mamasyal sa mga malalayong lugar. Hindi ko nga akalain na makakarating pa kami ng Zambales. At para mas magkaroon ng oras ay nag-resign na ako sa trabaho ko. Nag-decide na lamang ako na maging freelance para hawak ko ang oras ko. Aminado ako na habang tumatagal ay mas lalong lumalalim ang nararamdaman ko para kay Joshua. Samantalang ramdam ko naman na namiss niya lang ako noon bilang kababata niya. Hanggang sa magkayaan kaming pumunta sa Ilocos. Masaya at sinulit namin ang oras sa magagandang tanawin doon. Pero hindi naman namin inaasahan na magkakaproblema ang kotseng dala ni Joshua habang nasa kalagitnaan kami ng biyahe pa uwi. Nag-check-in kami sa pinakamalapit na motel para doon na lamang muna magpalipas ng gabi habang pinahatak ni Joshua sa pinakamalapit na talyer ang kotse niya para ma-repair. Buti talaga at may bukas pa na mga oras na yon. Sa loob ng kwarto namin, naiilang ako sa presensya ni Joshua dahil kaming dalawa lamang ang magkasama sa loob. May tiwala naman ako sa kanya pero naroon pa rin ang pag-aalinlangan ko. Lumipas naman ang gabi na tulog lang talaga kami pero noong ilang oras na lamang bago kami mag-check out ay saka pa may nangyari sa aming dalawa. Bagamat may pag-aalinlangan ay pumayag pa ako dahil gusto ko naman siya papadudot. Isa pa ay nasa tamang edad na rin kami ng mga panahon na yon para gawin ang mga bagay-bagay na yon, papadudot.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, wala akong pinagsabihan tungkol sa namagitan sa amin ni Joshua. Kahit kay Paul na best friend ko dahil natatakot ako sa maaaring maging reaksyon niya. Isa pa ay hindi ko rin naman gustong may makaalam na si Joshua ang nakauna sa akin noon. Habang tumatagal ay mas lalo pang ang napadalas ang pag-uusap at pagkikita namin. Bagay na hindi na ginagawa ng ordinaryong magkaibigan lamang. Minsan pa ay pumupunta siya sa bahay para magdala ng mga putahing siya mismo ang nagluto. May mga pagkakataon namang mga paborito naming street food noong bata pa kami ang pasalubong niya. Hindi naman nag-isip ng kung ano si nanay tuwing bumibisita si Joshua dahil alam nitong magkaibigan kami. Sa dalas ng pagkikita namin ay naulit pa ang mga nangyari sa amin sa motel. Pero yung sumunod na pagkakataon sa mismong bahay na namin nangyari yon habang wala si nanay noong araw na yon. Hanggang sa mahigit 10 beses pa yung naulit. Kung tutuusin ay matatawag na nga kaming friends with benefits. Magkaibigan kami pero higit pa roon ang ginagawa naming dalawa. Ni minsan ay hindi nagparamdam si Joshua na may balak siyang ligawan ako. Sweet lang talaga siya at maalaga. Dama ko na matapos niya akong makuha ng ilang beses, kaibigan pa rin ang tingin niya sa akin. Papa Dudut. Nay, ano pong dinner natin? Magluluto ako ng kare-kare. Gusto mo ba ulit ng vegetable salad? Igagawa kita. Wag na po, Nay. Magra-rice po ako ngayon. Masyado kasi akong nagutom kanina. Upo muna ako rito, Nay, ah. Panoorin na lang kita sa pagluluto. Bakit parang antok na antok ka? Ano bang ginawa mo kanina? Trabaho po, Nay. Dami ko po kasing ginawa kanina kaya hindi ako ganong nakatulog. Babawi na lang po siguro ako mamaya. Masyado mo namang sinubsob ang sarili mo sa trabaho, anak. Ayos pa rin naman tayo. Sumusweldo rin naman ako. Kaya huwag mong abusuhin ang sarili mo. Huwag niyo na pong isipin yun, Nay. Ayos lang po talaga ako. Madadala naman po to sa tulog. O sige, maupo ka lang dyan. Ay, siya nga pala. Mukhang napapadalas yung kababata mong si Joshua dito ah. Ha? Po? Bumibisita lang naman po, Nay. Saka nagpapadala rin daw po si tita ng pagkain. Bumibisita? Wala ka namang sakit. Nay naman eh. Nagmamagandang loob lang po yung tao. At saka hindi naman po siya nagtatagal dito. Kaya nagtatagal o hindi pa rin magandang tignan na madalas siyang narito sa bahay. Lalo't kayong dalawa lang ang naiiwan. Pero Nay, wala naman po kaming ginagawang masama. Nagkukwentuhan lang naman po kami rito tapos uuwi na siya. Kwentuhan? Umamin ka nga sa akin, Marcia. Ano ba talagang estado ninyong dalawa? Magkaibigan lang po kami. Alam kong nasa hustong edad ka na. Pero hindi pa rin mawawala sa akin ang kagustuhang gabayan ka. Maaaring kaya mo nang magdesisyon ng mag-isa. Pero sa ating dalawa, ako ang mas maraming karanasan kesa sayo. Naranasan kong masaktan ng sobra noon at ayokong danasin mo rin yon. Gusto ko po si Joshua. Matagal na. Pero hindi po ako sigurado kung ganun din ang nararamdaman niya. O kita mo na? Tapos hinayaan mo pang mapalapit ka sa kanya ng husto. Kung may manliligaw po ba sa akin, Nay, hindi niyo napipigilan? Hindi niyo na ba ako pagbabawalan? Hindi sa pagbabawalan kita. Kinikilatis ko lang muna sila ng maigi para masigurong sa mabuting tao ka mapupunta. Hindi ba't yun naman ang palagi kong sinasabi sa'yo? Iyon na nga po eh. Parang lahat na lang din ayaw nyo. Baka nga tama si Paul. Tatandang dalaga na lang talaga ako. Hindi kita pinagbabawalang magkaroon ng boyfriend. Pero sana, huwag ka masyadong magpapadala sa emosyon mo.
Hindi ko gusto ang Joshua na yun para maging boyfriend mo. Tapos, Ang unfair niyo po. Pinayagan niyo akong magka-boyfriend pero hindi naman ako pwedeng magdesisyon kung sino. Nakakasakal po yun, Nay. ganun ba? Ganun ba ang tingin mo sa ginagawa ko? Sinasakal kita? Opo, Nay. Dahil lahat na lang, kailangan niyo pang idikta sa akin. Nay, 27 na po ako. Ilang taon na lang magte-30 na ako. Nagsasawa ka na ba sa mga pangaral ko, Marcia? Hala, sige. Kung ayaw mo nang makinig sa akin, gawin mo na lang kung anong gusto mo. Nay naman, unawaan niyo rin naman po ako. Ayokong ganito tayo. Gusto ko lang din namang maranasang maging masaya. Gusto ko ring maranasang magmahal. Hindi tayo magiging ganito kung maayos kang magdesisyon. Basta, hindi mo ako mapipilit dyan sa gusto mo. Hindi ko gusto yung Joshua para sa'yo. Iba talagang pakiramdam ko sa lalaking yun eh. Malakas ang kutob ko na may tinatago siyang kung ano. Ay, ewan, bahala ka. Kung makikipagrelasyon ka sa kanya tapos nasaktan ka, huwag kang iiyak sa harap ko ha. Dadagukan talaga kita. Sa kabila ng pagtutol ni nanay ay patuloy pa rin akong nakipagkita kay Joshua Papadudut. Hindi ko magawang tanggihan si Joshua tuwing nag-aaya siyang lumabas. Meron ding mga araw na ako ang nag-invite sa kanya. May mga pagkakataong lumalabas kami para mag-check-in sa motel, kung saan ay paulit-ulit na may nangyayari sa amin. Hindi ko na rin pinag-isipan ang madalas kong paggastos noon tuwing lumalabas kami. Nahihiya rin kasi ako na palaging si Joshua lamang ang naglalabas ng pera. Masaya naman ako sa ganong klase ng setup namin, Papadudut. Wala kaming relasyon pero madalas kaming magkasama at naroon kami tuwing kailangan namin ang isa't isa. At dahil madalas na akong inuumaga ng uwi ay palagi na rin akong pinagsasabihan ni nanay. Alam kong kahit na hindi niya sabihin ay alam na niya kung ano ang nangyayari tuwing lumalabas kami ni Joshua. Pero hindi ko na lamang po pinansin ang mga sinasabi ni nanay. Alam ko pong nakakainis at marami sa mga nakikinig ngayon ang hindi nagustuhan ang ginawa kong yon. Pero masyado akong nadala sa pagmamahal na nararamdaman ko para kay Joshua ng mga panahong yon. First time ko kasing maranasan na maging ganon kasaya, kaya ini-enjoy ko na lamang ang bawat segundong kasama ko siya. At naging bulag sa mga bagay na sanay noon ko pa nakita, Papadudut. Ganda talaga dito sa tabing dagat, no? Sana pala noon pa tayo nakapunta dito. Oo nga eh. Sayang di kita agad nasama dito. Hindi rin kasi ako masyadong makalayo nun dahil sa trabaho ko. So paano yun? Mag-isa ka lang pumupunta dito dati? Oo, wala rin naman ako ibang makakasama eh. Wala naman ako masyadong friends. Madalas si Paul ang kasama ko. Kaya nga halos itaboy na ako nun kasi lagi ako nakatambay sa shop niya eh. Ikaw kasi, masyado mong binubor ang sarili mo. Sana pala noon pa ako bumalik para lagi kang may kasama. Ikaw talaga? Paano naman trabaho mo kung lagi mo kong sasamahan? Wala namang problema sa trabaho ko. Tsaka gusto ko talagang sulitin ang bakasyon ko rito kaya ayoko munang isipin ang trabaho. Ikaw, kumusta naman yung bago mong trabaho? Okay naman. Nakakapagpahinga naman ng maayos. Nalilibang din kasi nandyan ka. Ako lang pala yung kulang. Hindi no. Sino ba yung sinasabi ni Paul last time na nagugustuhan mo raw? Ha? Wala yun. Ano ka ba? Nagbibiro lang talaga si Paul noon. Panukso niya kasi lagi sa akin yun. Hindi ako naniniwala. Baka naman pwede mo nang i-share sa akin kung sino. Ngayon ka pa ba mahihiya sa akin? Kung kailan nagawa na natin… Joshua! Huy! Kailangan pa bang banggitin yun? Alin? Yung may nangyari na sa atin ng maraming beses, pero nahihiya ka pa rin sa akin? Nakita mo na nga lahat sa akin eh. Sabi nang wag mo nang banggitin eh. Ito naman nangahampas pa. Mapanakit ka. Tsaka bakit ka ba nahihiya? Tayo lang naman na nandito. O sige nga,
Magsasalita ba yung mga bato sa harap natin para i-judge ka? Ayoko na ha. Tama na. Feeling ko talaga lulubog na lang ako sa kinauupuan ko. Napakamahiyain mo naman. Pero parang di ka ganyan nung nandun tayo sa motel. Alam mo, kung yan lang pag-uusapan natin, uuwi na lang ako. Teka, dito ka lang. Huwag kang umalis. Ito nagtampo naman agad. Sorry na. Payakap nga. Yakap lang ha. Paano kung may gusto pa ako bukod sa yakap? Sandali. May gusto pala akong itanong sa'yo. Ano yon? Yung ex-girlfriend mo, wala na ba talaga kayo nun? Para kasing lagi kang umiiwas kapag napapag-usapan natin siya eh. Wala na nga kami noon. Nakipaghiwalay na ako bago pa magbakasyon dito. Hanggang ngayon ba naman duda ka pa rin sa akin? Hindi naman sa ganun. Gusto ko lang makasiguro. Kasi naman, ilang beses nang may nangyari sa atin. Tapos, ganun na lang ba yun? Anong ibig mong sabihin? Ano ba talaga tayo, Joshua? May patutunguhan ba tong ginagawa natin? Ang seryoso mo naman. Siyempre darating din tayo ron. Pero sa ngayon, may iba akong gustong gawin. At sa pagkakataong to, sa loob naman ng kotse ko. Uy, Joshua! Papadudot sa kagustuhan ko na mag-level up naman ang relasyon namin ni Joshua ay sinimulan ko na mag-effort para sa kanya. Alam kong magkaibigan pa rin kami pero gusto kong maramdaman niya kung gaano siya ka-espesyal sa akin. Nang sumapit nga ang birthday niya ay nagplano ako ng surprise celebration para sa kanya. Kinasabwat ko pa noon ang nanay niya at bunsong kapatid. Nagluto ako sa bahay nila at umorder ng karagdagang handa. Habang nagluluto, nagkukwentuhan kami ng nanay ni Joshua. At dahil ang alam lang ng nanay niya ay mag-best friend kami, marami itong naikwento sa akin. Akala ko nga po ang nagplano ng sorpresa, hindi ko alam na mababaligtad pala. Ako pala yung masosorpresa ng araw na yon. Natuklasan ko na hindi naman pala totoong graduate ng civil engineering itong si Joshua. Third year college pa lang daw ito nang huminto ito sa pag-aaral. Bumagsak daw sa mga major subject at hindi na nagpatuloy dahil sa mga barkada. Halos hindi naman ako makapaniwala sa mga nalaman ko dahil alam kong matalino naman si Joshua. At dahil hindi nakatapos ng kolehiyo ay nahirapan daw na makahanap ng trabaho si Joshua hanggang sa sinubukan itong mamasukan bilang welder sa construction sa Cebu. Ilang taon na rin daw ito sa ganong trabaho hanggang sa tinamad nang pumasok at nagpasya munang umuwi para magbakasyon. Sa sama ng loob ko ng araw na yon ay wala sa sarili akong umuwi sa amin, Papa Dudut. Hindi ko na rin tinuloy ang sorpresa para kay Joshua at kahit maraming tanong sa akin ng nanay niya, ni isa sa mga yon ay hindi ko na nagawa pang sagutin dahil sa sorpresang mga nalaman ko tungkol kay Joshua. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, bukod sa pagsisinungaling ni Joshua tungkol sa trabaho niya ay nalaman ko rin mismo sa nanay niya na nabuntis niya ang ex-girlfriend niya. Tinakasan lang daw ni Joshua ang responsibilidad sa dating nobya para malayang makapagbuhay binata. Halos hindi maproseso ng utak ko ang mga nalaman ko ng panahon na yon. Pakiramdam ko kasi sa nangyayaring yon sa akin ay parang pumasok ako sa isang teleserye at hindi ko na magawa pang makalabas. Hindi ko kasi akalaing maloloko ako ng ganon at hindi nang basta kung sino lang kundi si Joshua pa na kababata ko at pinagkakatiwalaan ko ng sobra. Sa kabila ng mga nalaman ko ay pinili ko pa ring solohin na muna yon dahil sigurado ako na kapag nalaman ni nanay ang tungkol doon ay katakot-takot na sermon at matinding pangaral ang aabutin ko sa kanya. Hindi malabong ipamukha niya sa akin ang maling desisyong nagawa ko. Nasa una pa lang ay sinubukan na niyang tutulan.
Nawalan ako ng gana sa trabaho at madalas na lamang nagmumukmok sa kwarto ko. Tinawagan ako ni Joshua ng paulit-ulit pero wala kahit isa roon ang sinagot ko. Akala niya ay nagtatampo lamang ako ng panahon na yon. Wala pa kasi siyang ideya na alam ko na ang mga kasinungalingan at panluloko niya sa akin, Papa Dudut. Ang tanga-tanga ko. Ang tanga-tanga ko po. Hindi ko alam kung paano ako nagtiwala sa kagaya niya ng ganon. Ikaw naman kasi. Nagpadala ka sa karupukan mo. Sinungaling siya. Manloloko. Gusto kong pagkakalmutin yung mukha niya. Ayoko na. Ayoko na siyang makita uli. Uy bakla, sorry ha. May kasalanan din ako sa'yo. Sana wag kang magalit sa akin. Bakit? Matagal mo na bang alam yon? Ha? Naku hindi. Hindi sa ganun. Ano lang. Bale, nauna lang ako ng konti na malaman yung totoo. Pero hindi pa naman ganun katagal. Saka, hindi ko kasi alam nun kung paano ko sasabihin sa'yo eh. Lalo na nakikita ko kung gaano ka kasaya kay Joshua. Nagpakabaliw ako sa lalaking yon na hindi naman dapat nangyari kung nakinig lang ako sa nanay ko nung una pa lang. Naiintindihan ko naman yung nararamdaman mo. Kaya sige lang, umiyak ka pa. Ganun na ba ako kadesperada? Sa sobrang kasabikan ko na magkaroon ng boyfriend at magkaroon ng experience, hindi ko na nakita yung mga red flag sa kanya. Ang bobo ko. Ay, tama na yan. Huwag mo naman isisi lahat sa sarili mo. Hindi naman ikaw yung nanloko eh. Alam mo, ang mabuti pa, kumprontahin mo na siya. Hindi ko alam kung paano ko siya haharapin. Sobrang sakit kasi ng ginawa niya. And to think na may bata siyang tinalikuran para lang magawa pa rin niya magbuhay binata. Napaka-irresponsable niya. Beshi, alam kong HB ka na. Pero kasi, may nalaman pa akong iba. Ito, ipapakita ko sa iyo yung convo namin ng kakilala ko. Kakilala rin ni Joshua to? Hindi lang basta kakilala. Friends sila. At kauuwi lang niyan galing US. At eto ha, nung makakwentuhan ko siya sa shop, last week lang Bax. Sabi niya, sa kanya raw nangihiram si Josh ng big bike at kotseng ginagamit niyo sa paggala niyo kung saan saan. Nagalit pa nga tong friend niya kasi nagasgasan daw yung pinto ng kotse niya. Ay nako, ibang klase rin talaga yang si Joshua. Ay... Oh, natahimik ka na naman dyan. Baka mamaya bigla kang tumawa tapos magwala ah. Bax, kakapundar ko lang ng mga gamit dito sa bahay ko. Uuwi na ako, Paul. Ha? Teka, hatid na kita. Wait lang pala, mukhang may bisita ako. Sino kaya yun? Ay, ngayon pa talaga. Bax, diyan ka lang muna, puntahan ko lang sandali. Sige lang. Joshua? Ikaw pala, anong atin? Pasensya na sa istorbo, Paul. Nandiyan ba si Marcia? Pinuntahan ko kasi siya sa bahay nila. Pero sabi ni tita wala naman siya ron. Baka raw nandito. Wala siya rito. Paul, sige no. Pakausap naman sa kanya, please. Hindi naman ako ang magdedesisyon kung kakausapin ka niya o... Ay, ayun na pala siya. Paul, sige na. Sa labas na lang kami mag-uusap. Okay, sige. Ikaw, Joshua, sumunod ka sa akin. Marcia, ano bang problema? Bakit ayaw mo akong kausapin? Ang kapal ng mukha mong magtanong? Sa tingin mo kakausapin pa kita matapos kung malaman lahat ng panloloko mo sa akin?
Panloloko? Ano bang sinasabi mo? Huwag ka na nga magpaka-inosente dyan. Gusto mo bang isa-isahin ko pa mga kasinungalingan mo? Sige, unahin na natin yung ex-girlfriend mo na tinakbuhan mo matapos mong buntisin. Ha? Paano mo nalaman? Sa nanay mo mismo. Ngayon ka magsinungaling sa akin. Sabihin mong hindi totoo lahat ng nalaman ko. Grabe ka, Joshua. Iniiwan mo yung nabuntis mo para magbuhay binata ka dito? Ginago mo kung hayop ka? Sandali lang. Magpapaliwanag muna ako, Marcia. Wag na. Hindi na kailangan. Nalaman ko na lahat ng kailangan kong malaman mula sa nanay mo. Napakasinungaling mo! Pinagmukha mo akong tanga! Maling-mali ako ng pagkakakilala ko sa'yo! Patawarin mo ko. Hindi ko alam kung mapapatawad pa kita sa lahat ng panloloko mo sa akin. Sana nagsabi ka na lang ng totoo para hindi na tayo umabot sa ganito. Huwag ka nang magpapakita sa aking buwisit ka! Marcia! Utang na loob, layuan mo na ako! Papadudot sa kabila ng sinabi kong huwag na siyang magpapakita sa akin ay patuloy pa rin niya akong pinupuntahan sa bahay para kausapin. Ilang beses niyang sinubukang humingi ng tawad pero kahit makausap man lang ako ay hindi ko na siya pinagbigyan. Dahil din sa madalas niyang pagpunta sa amin ay nakarating na kay nanay ang mga nangyari. Akala ko noon ay susumbatan ako ni nanay sa hindi ko pakikinig sa kanya. Pero hindi ganoon ang nangyari. Isang mainit na yakap mula sa kanya ang natanggap ko. Doon ko lang napagtanto kung gaano kabuti ang intensyon ni nanay sa pagtutol niya noon sa kagustuhan kong makipagrelasyon kay Joshua. Pero nangyari na ang mga nangyari kaya tinanggap ko na lamang ang pagkakamali ko. Para makaiwas kay Joshua ay naghanap na lamang ako ng trabaho na malayo sa kanya. Pumayag naman si nanay na mag-solo na muna ako dahil nasa tamang edad na rin naman daw ako. Palagi akong tumatawag doon kay nanay para mangumusta at paminsan-minsan naman ay binibisita ko siya. Pero kahit na anong iwas ang gawin ko, papadudot ay tadhana na mismo ang nagtulak para muli kaming magkita ni Joshua matapos ang 2 taon. Marcia? Joshua? Anong ginagawa mo rito sa terminal? Pinauwi ako ni nanay. Namimiss na raw kasi ako. Hinihintay ko na lang yung paalis na bus. Ikaw? Obvious ba? Malamang uuwi rin. Hay! Sa dami naman na makakasabay ko, ikaw pa talaga. Galit ka pa rin pala sa akin. Sorry. Ano bang inaasahan mo sa muling pagkikita natin? Sasalubungin kita ng yakap at tatagta rin ng halik? Tanga ka ba? Naiintindihan ko naman kung galit ka pa sa akin. Hindi rin kita pipiliting patawarin na ako. Buti alam mo. Sungit mo na talaga. Pero kahit hindi ka interesado, gusto ko pa rin magkwento. Ayokong makinig sa mga kwento mo. Pwede ba lumayo-layo ka sa akin? Naaalibadbaran ako sa presensya mo eh. Wala naman ako nakakahawang sakit. Tigilan mo nga yung drama mo. Di bagay sa'yo. Nakahanap na nga pala ako ng trabaho. Di ko naman tinatanong. Alam kong hindi. Kaya nga magkukwento na lang ako eh. Tsaka para na rin di ka mainip habang naghihintay. 30 minutes pa hihintayin natin eh, bago dumating yung bus. Siguraduhin mo lang na may sense yung kwento mo ha. Kasi kung wala, lumipat ka na ng pwesto. Yung malayo sa akin. Ang sungit talaga. Parang ibang Marcia na tuloy yung katabi ko. Masungit pero maganda pa rin. Ano ba? Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo ha. Ito naman, masyadong seryoso. Eto na, nakahanap na ako ng maayos na trabaho. Sa call center din, gaya mo dati. Kailangan na kasi, para alam mo na, makapagpadala man lang sa anak ko. Buti naman naisip mo yan. Finally, may ginawa ka ring tama. Kasi kung di mo kayang maging responsabling boyfriend, maging responsable ka man lang dun sa anak mo. Hindi naman niya kasalanan na nabuo siya ng tatay niyang bano. Alam ko naman na kasalanan ko talaga na nakabuntis ako ng wala sa oras. Na-realize ko na rin lahat ng pagkakamali ko. Kaya salamat.
Ikaw yung nagpa-realize sa akin ng mga nagawa kong pagkakamali. Kahit di dahil sa akin, kailangan mo talagang akuin mga pagkakamali mo. Ang tanda mo na, isip bata ka pa. Tama ka. Naging isip bata nga ako. Kaya sorry talaga, Marcia. Alam ko na hindi madadaan sa sorry lang yung nagawa ko sa'yo. Pero sana okay pa rin sa'yo na maging magkaibigan tayo. Seryoso? Ito na nga lang nakausapin ka labag pa sa kalooban ko tapos makikipagkaibigan ka pa? Style mo rin bulok. Sige na oh. Hindi mo naman ako kailangan kausapin lagi. Kahit wag mo ako pansinin. Yung malaman ko lang na tinuturing mo pa rin akong kaibigan, malaking bagay na para sa akin yun. Sobrang bigat pa rin kasi ng nararamdaman ko. Galit na galit pa rin ako sa sarili ko sa nagawa ko sa'yo. Arte ah. Deserve mo naman talagang mabigatan. Laki kaya ng kasalanan mo sa akin. Pasalamat ka nga kasi iniwasan lang kita. Kung sa ibang babae mo ginawa yon, baka pinahiya ka pa sa social media. Kaya nga sising-sisi ako. Kasi napakabait mo para lokohin lang. Kung tutuusin nga, ang swerte na magiging first boyfriend mo kung sakali. Kung nagtinulang sana ako sana yun eh. Pero hindi ko rin kaya noon na maglakas loob na ligawan ka. Kasi nga, alam mo na. Pwede ba? Huwag mo nang ipaalala yun. Naiirita na naman ako sa'yo eh. Kung gusto mo makipagkaibigan pa rin sa akin, tuloy mo na lang yung maganda mong ginagawa. Maging responsable kang ama sa anak mo at mag-focus ka na lang sa pamilya mo. Gagawin ko yun, Marcia. Hindi lang para sa sarili ko. Hindi para sa anak ko o para sa pamilya ko. Para na rin sa'yo. Ipapakita ko na nagbago na ako hanggang sa kaya mo na talaga akong patawarin. Di mo na kailangang sabihin sa akin yan. Gawin mo na lang. Baka matuwa pa ako sa'yo. Basta, salamat talaga. At sorry ulit. At dahil naka-move on na rin naman ako sa nangyari ay pinatawad ko na si Joshua para na rin sa ikakatahimik ng konsensya niya. Pumayag din ako na makipagkaibigan pa rin sa kanya pero hindi na kami tulad ng dati. Ang mahalaga ay natuto na siya sa mga pagkakamali niya at kahit paunti-unti ay nagagawa na niyang itama. Papadudot noong araw na nagkita ulit kami ni Joshua sa terminal ng bus ay 1 taon na lang at magte-30 na ako. Pero wala pa rin akong nagiging boyfriend. Masyado kasi akong lapitin ng mga cheater at playboy. Buti pa nga ang BFF kong si Paul, nakatagpo na siya ng gwapo at maalagang boyfriend. Pero 3 buwan lang mula nang muli kaming magkita ni Joshua ay may nakilala ako sa isang dating site. Lisensyadong civil engineer siya at nag-match naman kami sa mga hilig namin, lalo na pag-usapang tusok-tusok. Sa pagkakataong yon ay sinigurado ko muna na lahat ng sinabi niya sa akin ay totoo at hindi gawa-gawa lamang. Dahil nadala na talaga ako noon kay Joshua at matapos lang ang ilang buwan naming pagdidate ay ipinakilala na niya ako sa mga magulang niya. Hindi ko na rin naman pinatagal ang panliligaw niya dahil pareho lang naman kami ng nararamdaman para sa isa't isa. Hindi ko po akalain na sa kabila ng mapait at pinagdaanan ko sa first love ko ay makakahanap pa ako ng lalaking matino. Papadudod sa mismong araw na sinagot ko ang first boyfriend ko ay saka naman dumating ang isang malungkot na balita sa akin. Wala na raw si Joshua. Naaksidente raw ito habang nagmomotor. Umuwi ako sa probinsya para makiramay sa pamilyang naiwan niya. Kasama ko ang boyfriend ko noon at sa kabila ng pagluluksa ay naging masaya naman para sa akin ng nanay ni Joshua. Nagpasalamat pa siya sa akin noon dahil sa halip daw na gantihan ko ang ginawang panluloko ng anak niya ay mas pinili ko na lamang na magpatawad. Sa ngayon ay masaya po ako sa love life ko, Papa Dudut. Engaged na rin kami ng boyfriend ko at malapit ng ikasal. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagbabahagi ng kwento ko at maraming salamat din sa lahat ng mga kabarangay natin na nakinig at taus-pusong nagpapasalamat din po ako sa Barangay Love Stories para sa pagkakataong maibahagi ito. Ang aking kwento, more power sa Barangay LS. Nawa tayong lahat ay pagpalain pa ng husto ng may kapal. Ang inyo pong forever, kapuso at kabarangay, Marcia.
Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1